bago na to. Lagi, suwa dilite. Ito ilagay mo to. Wala nun. Dito ilagay. Na ito. Ito. Kailangan na mo to. Ilagay dito. Ilagay. At may isang ano dito. Babasok mo ito. So, kailangan na ito. Hindi siya nag-ano na, oh. Ano na? Wala nang count niya. Hindi na siya nag-count. So, okay na. Okay na siya. O, tumakbo na. So, okay nang takbo niya, guys. So, madali lang ito, guys. Pag palitan mo ng clutch lining, madali lang kung marunong kayo. Pero, walang lahat. O, tingnan mo.